guys, welcome back sa ating channel. So for today's video ay mag-install tayo ng secondary or auxiliary light, pwede rin itawaging fog light dito sa ating Mio. I'm thinking na dito ko siya ilalagay sa loob guys. Papalit natin dito sa kanyang horn kasi naka-sit up na ito for dual horn. Tingnan nyo guys. Before nga pala natin simulan itong video, please hit like and subscribe sa aming video. Tsaka i-click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video ang i-upload natin. Since naka dual horn na tayo guys, which means hindi na natin ginagamit itong original na horn niya. So tanggalin na natin ito guys, dahil ito naman yung ginagamit natin. So dito natin ipapalit yung ating auxiliary light. Diyan natin siya lalagay guys, parang ganyan. So ngayon gagawa tayo ng bracket niya para ma-install natin siya dito. Tanggalin muna natin itong bracket niya guys. Ang gagawin natin guys, welding natin siya dyan. Parang ganyan guys. So ito na yung bracket natin, tapos na natin siyang welding. So ngayon ikabit na natin yung auxiliary light natin dito para may kabit na natin siya doon sa motor natin. Okay guys, so ngayon ikabit na natin siya. Guys, so temporary ilagay muna natin itong cover natin para ma-check natin yung clearance ng ilaw natin sa loob. Okay guys, so ito na yung position niya sa loob. Yan, so temporary pa lang yan. So kung titingnan mo talagang maigi, kung tatanggalin natin ito guys, ayan. So hindi siya perfectly centered pero okay na yan. Hindi naman siya masyadong kita sa labas talaga. Isa pang issue dito guys is yung bolt dito guys. Yan, kung lalagyan natin ng bolt, tama siya doon sa ilaw natin sa loob. Yan, so meron tayong dalawang option guys. It's either putulin natin itong bolt or pwede pa natin siyang i-atras ng konti guys.
kukunan lang natin yung likurang banda ng ating casing ng ilaw niya guys. Okay guys, so para hindi tumama itong bolt doon sa ating auxiliary light, siya tulad dito guys, mahaba siya, so puputulan natin siya. Okay, so simulan natin. Okay, so i-try natin siya guys. Guys, so maghanap tayo ng pwesto kung saan natin ilalagay itong ating switch, yung hindi masyadong kita, medyo hidden siya guys. So I'm thinking na dito natin siya ilalagay, yan, dyan sa ilalim ito guys. So tatanggalin muna natin ito para mailagay natin yung ating switch. Guys, so ngayon na tapos na nating secure yung location ng ating switch, so kabit na natin yung ating wire. So meron nga palang tatlong wire itong ating ilaw guys. I'm assuming na itong black is negative. Usually negative yung black, so yellow and red. So try muna natin dito sa battery natin guys. Itong black connect natin dito sa negative, tapos itong red muna. So red, positive. Okay, so yan siya. Itong yellow naman guys, so blinker siya kapag yellow. So hindi natin gagamitin itong yellow guys, so disregard natin ito siya. So ito lang red at saka black yung ating gagamitin na wire. Okay, so itong black na wire, which is yung negative niya, is ilalagay natin dito sa bolt niya guys. Ipit lang natin siya kasi negative naman ito. Yan, ipit na natin siya dyan sa likod guys. So kalagay na yung black na wire dyan, inipit na natin, so that is negative. So to test, para masubukan, ilagay natin sa positive itong red na wire. Tingnan natin kung ilaw ba yung ilaw natin. So okay siya guys. So ito namang red na wire is ikakabit natin doon sa ating switch. Isang wire dito sa ating switch. Yan, ikakabit natin siya dito sa kulay gray na wire from the switch, galing sa switch.
itong ating switch, kabit na yung ilaw natin papunta sa switch, yung sa ating switch. So itong isang wire ng ating switch, kakabit natin ito sa source. Actually ang source sa mga Yamaha na motor is itong brown na wire. So dito tayo magkakabit guys. So tanggalin muna natin itong kanyang socket. Yan guys, brown na wire. So dito natin siya ipapasok. So since nahirapan tayong i-connect dyan guys, so dito na lang tayo magkukonect. Okay, so itong wire na kinabit natin dito guys, ikakabit na natin ito sa ating switch. Guys, so recap lang guys. So galing dito sa ating source yung brown na wire. Ito yung ating wire na kinabit natin. Yan, black and white na wire. So papunta yan siya dito sa ating switch. Yan, papasok doon sa ating switch. So galing sa switch, itong gray na wire kinabit natin sa red na wire, papunta naman dito sa ating auxiliary light. So yung black na wire na auxiliary light kinabit natin dito sa ating ground. So subukan natin guys. Switch on muna natin yung susi. Okay na siya. Gana na siya. Kung i-off mo yung switch, ignition switch, mamatay din siya guys. Ngayon kabit na natin yung mga cover natin guys. Colorful